Hello? May live. 10 kilong igado. Ha? Ano? Malibres na lang sa bendo, tsaka usulat ng kapan. Kuha. Mainit talaga sa tutimbahan. Doon ka na battery. Mama, ang kidney natin na. Ako sa nakadid yung battery lang, ako baliwan. May. Bakit? Ikaw sa labas. Ikaw. Yo, on viewers. Dito kami sa bahay. Graduation din ng kapatid ko, ako mamaya. Naluluto. Dito na kami kumain ng tanghalian. To viewers, hello. Kaya baka bendo na mo, kada kulikuhan. Kada kul saksakan. Ang siguro yung ngita ng puti ito. Ngayon yung graduation din ng kapatid ko. Ako mamayang alas 6. Igado. At to battery dyan, pwede to baliwan. Upgrade. Pero suko, set up, okay na to. 3 viewers, hello. Battery lang. Okay po naman magbalyo. Ako ba yung ano? So, ano? Solar panel. Medyo na kulo. Ang aling. Kuha niyo. Matandas mag-charge. Pag salit mo na kaya panel, salit mo na karga ka. Luluto. Wala pa si Ilad, wala pa yung bunso namin kapatid. Tapos nagpo-flooring na dito sa ano. Sa bahay ni Bunjing. Po-flooring sila. Ano. Kita natin yung flooring. Po-flooring dito sa bahay ni Bunjing. Flooring. Plus. Ha? Alas ito rin. Yung gagamitin yan sa bahay ni Bunjing. Flooring. Kami pinapunta rito. Nagpiprepare din ako dun sa bahay.
Karayo ka ating bahay. Balikan natin yung niluluto. Mo yung 18,000 views. Oh, Panis. Ilulog ko sa kayo. Kali mo talaga ng recording. igado. Ngito naman po. Pa, pwede ka pa sa kuha. Ngito. Ako, ito bagayan. Ano? Oo. Ano? Teka lang kung natin ulit ko pa ito. Dito na yung kapatid ko. Di mo na ko na nagkaloob. Oh, sakto na. Sakto. Mundos ng gad at ang nakakaluog na. Lumuluwa sa swerte, sa din sa lahat. Oh. Sa ilimit mo. Sadlang. Tubig! Tubig! Kuko na tubig. Oh, Kuko na sa tubig yan. Ayaw mo pa ba? ang tubig! Kuko na ni ko sa tubig. Mm. Naulog pala, Noy. Naulog. So, bilog. Natanggal ko. Ibigatan mo na. Pag-abot nila, pag-atang namin na award na kanina kinukuha. Sakto sa taas na sa'yo. Daban nga ako nakapa, pero naglilili na ako dami na ginabot. Arikan? Paano mo yan na no? Nalag na yun na daw. Pasensya na katamo na sa dali tubig ninyo. Na-picture ka mo. Ito, madumaglaw. Dala mo sa kanila. Di man ba sa mga putol. Dapat nagdirete ka. Sa mga TikTok kaya ninyo, dililit ko ng ano. Sa recipe din. Di man na dililit. Sa namin gada dililit. Zero sa diar ko kay ko. Sa dati ba? Di ako nag-graduate. Pero kuha si Nicole. Ani. Nicole baga. Ang graduation niya. Pani. Ako naman mamaya. Ay, pani. Mamaya ako. Mm. Di pala, kapag taas mo pala, di man ka na unawan. Ay, uda sa photographer. Kaya pinakaunang na award. Sorry na, Ilalagay ko rin yung picture ko dyan, oh. Kasi sila lahat mayroon, oh. Talon! Tumatalon! ano? Special child! Pani. Gold medalist ka. Mm. BFP, oh. BP? Oh, gidong bearer. Mm. Ano di ay sige. Lupit. Di nga niya video, Lord, pero pala ko man na award na kuha. Na dapat iyasag to pinakaluto na sa. Batong leader. Si Buboy na gudo. Si Buboy na yung Dili paano yung tawa dito ila dito? barkada na yung Buboy. Gaya mo. Nagkumanahan ibubutang ng picture. Oh. Sure. Mga nag-graduate. Yolo, di mo nauda pa Ako lang yung wala dyan, eh. Nangingisugari picture ko. Mm. Ako si mama. Oh, brother. Abong picture ni. Namang na namang sa live. Pagkabot ito, na. Beda mo rin picture ni mama. Mm. Picture ka na mo. Abong ko ang picture. Jan Gerald Aliman. Sabi ko, uturuan ta na sa nama pa. Mares naman na. Ganda na sa bilog. Dapirma ano, talaga yung Dapat pala mag-iba yung ano. Tiki-tiki. Sabi ako. Sabi si Ray. Sabi si Ray. Bukong mapipirma na diploman. Mabalik. Ha? Wala ko na pirma. Arin. Diploma. Ano ba ka di quality ka diploma? Sabi ang diploma ninyo. Minsan kaya, buko pa man na di sa original. Minsan kaya, sa buko pa man mat-editata. Kumuna na original. Ay, kung ka na original, Xerox sa 9 sa original, agurad to ko sealed. Sa mga ni, kung yung original, tadang ni sealed. Ito ko like, Dapat nila sugod mo lang. dapat ang ko yung dry. Di adi ka din yung tataos sa diploma ko. Ako ang mga balan sa Kasi video na, putol na naman. Sabi ko kan. Nauda kayo sa puro ko ito. Wala, ang story. Man. Kahapon yung anak ko yung nag-recognition, ngayon yung kapatid ko. Kami nasunod. Parang, sumama mo ka kada nag-abot, di mo sila naanapan. Di rin yan eh. Arag mo ka din ko ano niya kanang hanod. Si mama. Yup, video ini. Sumama mo kaya nakabot sa tuwisi mo. Pero sumama ka na kaya nga nagabot pag ako ko na ito na anak. Ora man ko ra din hanod. Di mo pala, di mo. Di mo na ako. Pag inaanak-anak ko pa nga si mama.
Balik tayo dito sa nagluluto. Paluto na igado. Hmm? Hmm? Naayatan. Muna yan. Iga Joe. Tabang. Kulang tamis. Ay, pagrara mo ka tayo. Ay, ano, dibito po. Malinisan. Oh, Nag-graduate. ayam. Ako na, bayad na yun naman dito. Eh, kada ko na nag-heart ni sa tutik. Ay, pero na dito na. Hotel B. Paluman B. Magdagat kita mamukid na sa Ako magkaganda. Pangkuha sa ulo ko. Kung engineer, malaki sa magkakabubo ka karang layon. Mukha mo ni Kiyoso. Sana na siya. Kaya pumunta ko nga. Ay, ako pala ni ulitan na ni. Ni ulitan na na. Ay, amo ko si ano. Kamuya ka. Ay, kerang tawag pa lang. Para rupiah. Lakdan mo siya na palkas. Nakagraduate iya. Piling ni Kiso. Ang ay sablay agi gamit ang iwan. Kumi man ato ami, sablay man. Puso kaya. Siraman sa Blayman. Di sira migtoga. Mga parang masteral ato Awa ami. niya lang init kaya ako no. Nanginit na. Pinagbutuan niya sa mga student. Kaya migsablay sana sira. Sabi ko, baga na katanag masteral. Kasablay pa lang ka. Kasablay dalo ko. Sabi sa nakaano. Kami kan totoga talaga. Ano pa? Pag-uwi ko, bigyan ka mo sa tutuan. So, Sa tuwa. pwede rin. Kamu kung tanong kirang abo man ikaw patag-graduating ko na si Kayla. Kinto na mo. Yung niya ni Abo Mata. Kamu pala niya kanto mo. Pero sir, kaya mo yung sali. Kuha mig swimming. Buko man sa tupidaran, sa doon. Punta. Punta. Ang kukul sa ang pasan to our beach resort. Lalabas si ano, Happy. Si Happy. Joshi, lagay mo sa basuran, Joshi. Pero ako, bagas, pag pupunta sa Kaulit pala ni mama sa picture. Malaki ka ba mo? Picture pa ka mo sa di ba yung picture? Dati kuha na, gabi na mag-uli. Kami kanto. Ang Diyos. Hapon. Mago ka naman inasabi. Mas nakalive ka mo. Oh, Ang isa na ulit, ang ganda ko. Taon na lang. tararara. Balikan natin yung nagluluto sa labang. Pandayo pag-aga. Sa ano nagtakaraw na sila mga
Ilang kilo yan pa? Wala pa, kitna na ka ba? Kitna na ka? Iluto mo muna kung ano. Igado. O magminodo. Minodo man. Minudo. Ha? Mas fácil nga na recipe ka. Patis sa na limonsito. Patis limonsito, ketchup. Tadaw, agto ko sa tukuwa. Food color. Sa mapran. Ano to? Yan, amo. Kulay yellow. Gipra ang. Balang limonsito yung. Ayun, mapran. So, usukad to. Amo yan. Ang gato rin. Talaga. Amo talaga yan. Sapran. Bako. Sapran yan eh. Amo ibang kulay. Sapran. Diba? Ikaw sa Jabaray. Bako. Ano magpapakulot? Kunisan. Basta paminton. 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 Tingnan mo pa ng Spain. Paminton. Ito paminton. I-decoration ng batang dyan. Ha? Ano batang i-decoration? Ay ka, sa tagal ng terming ko. Turag yun. Adi oo. Dapat tira po muna kasi. Mi. Pagkukudala tapos surprise. Nakapirang balik mo nga. Diri nagrapo na ka kanya tapos auto masara si mama. Ano sila oh. Ano nakabag na kulit mo na. Mga agkukuha. May meeting. Nagkuha na ako, nag-apply na ako kaya pusa. Tawid mo. Alsa. Diri, hiring sa meeting. Pwede. Labing ko po. Bakasyon ka makasabay ka. Nauna pa ma. Pamudya ka. Ano dapat nila ipamilya ito yan? Ano kung kami natanggal kaya tigil mo ito ko na barat. Barat! Kailangan may mga doorways. Natanggal sa barat. Pero puputo nga eh. Dolat ka niya. Pag ate amin na sila magluto sulo lang nila. Ay, kuya, Tracy, maski po ka. Ako na ito daw. Ako na ito po. Kinahalaw. Ikaw nanguto. Ano, budol pa eh? Plato sana. Lang, sana. Dali na, kung nagtata, bigulin mo na kami. Kasi kaso parang ato, bali. Ay, tinawag. Damat tubig. Maulog. Dahil pa kita tubig. Oh, ayos na kamo. Magbalik na. Bigulin mo na kami. Ga tubig. Sa tubig sa ito, di mainalo sa Papalabog ba? Nakuha lang muna. Dili. Iko. Di, gusto mo na mga gabi. Ay, pagkulali kami sa di ah. Bitaran mo sa lalat. Di.
Tingnan, taas ng tuwili. Ha? Absent. Kangalas ko man na nag-achiever man si Hili. Amo? Agayan ko na sa namin ito. Hindi ko alam paglutuan. Mag-unoy na, mag-sarili kasi. Partida, achiever pa yan. One viewer, slow. Ayun na, inahon na. Nga, luto na yung igado. Doon na subukan mo. Luto na igado. Lami kaayo. Luto na ng igado. Handa to ng kapatid ko. Pinapunta na kami dito ng halian. Pansan na ko dito. Be, pansan na. Tinanggal ko sana sa mga epic, pero wala ko man. Sa ilan? Kuya Merit. Ay, reggae ito dyan. Pagkatapos mo panaluto, mag-iugas. Reggae ito. Wala ka yan, laman mo. Tikmali ka? Na? Uwasan na. Eh, butangan. Igado. Ay, so, pero Nakapalay pa dito. Naunahan ka mo ni Kiyoso. Oh. Gabong ka na pa? Ha? Dami ko sa dabasahan. Ito. Pamulang pagito, mga tingin. Igado. Igado. Nabayala pa paklan sa kuwang mga karo. Ang maalak pa. Gusto ko sa igado. Manghang. Manghang ang gusto ko sa igado. Kaya lalagyan ko ng sili. Yan. Lagyan ko ng sili yung aking igado. Kasi gusto ko dyan manghang. Sili. I-activate mo na sana.
Yummy. May naka mo. Samig kasi kaso mga tubaloy. Bakain namin, uwi din ako dun sa bahay kasi mag-asikaso rin ako doon. Kasi alas 6, yung simula din ng graduation namin. Yung dog dyan ha, hindi niyo kilala. Alas 6 graduation namin. At sabi nila dito kami kumain ng kila sa bahay. Mahanghang. Joshi ha. Di pa min kaon? Arlo. Hindi kaya para mo pa. Di ba kami kaon? Ah, may kanak ano? Magkapag na. Ito pero saan ba? Magkumaya. Magkuraan. Tagay ang muda. Yung masirap iba kung saan ka itong mga ayaw. Tantang yun. Hindi ka nga gumala. Silikon di. Silikon. Bumago, kadamang ko. Ano kung? Dito ko ka. Yo. Ano ka saan ko ano? Bago ito. Kaya may nag-try na ako mag-taste sa dola. Ang laging ano? Diyan kaya nag-yung. Tadi na mag-iro. Ikuhay muna. Ano? Tadi na mag-iros? Okay. Natutong? Arigato. Oo. Hindi mo na pwede sa karne. Muslim. Tawag ka di pwede sa karne. Bago mag-graduate. Ah, pwede mo manakop yan nila. Bago mo ito. Ay, bawal ka sa kanila dot. Yan tawag na si puti. Dato si sabi na puti. Oh, may lalay din yun. Na. Kanya-kanya na kita. Hili, sabi na dito Hili. Yan, Temi. Ako na pag-medal. O, medalan mo lang. Ay, amo. Ay, amo pala. Ah, mena. Mena ka ma. Be, kanabi ako medal. Medalan mo man si Kyoso. Gawa mo. Yan, Inspo. Ay, sorry. Mega love, shout out. Nami. Nami. Ate Hailey. Ate Heidi, Surabiran.
Sino walang pinggan? Ano yung best friend sa hindi ko na to yan. Balilik ko yan na. Ay, oh. Ami. Alam mo, Ami. Happy New Year, baby. Congrats. Sige, kahit ano gusto mo, bibili pa kita sa Ano na ako Bibi, pag nag-valedictorian ka, meron kang iPhone. Dinidira nga ni ako, kung mag-high honor ka ano gusto mo. Ano po, Carl? O sige, dapat pala nag-organ nga ni mag O VR. Yan, sige. Basta mag-honor. Bili ka niya, ma? Ano di? Ano yan? Ate Heidi. You must obey me. You must obey me. Ikaw, hindi maririnig ako na. Yan muna ako. Hindi ko maganda na. Minsan ba lang sa code niya eh. Ma, gusto ko sa labas kumain. Ang init. Dami mga kumain eh. Kawed ka, Amy. Hindi na ako magtukang guard. Tani, code. 25976. 542. Excuse me, natuban mo yung nagla-live. 25976. 976. Para pang iba na naman yung katas. Ayun o, dito ka na parang may electric fan. Mato, Ben. Mamaya. Sige na rin. Tapos tubig na malaki. Mega lang, shout out, kain po. Kain everybody. Let's eat. Uy, dali, napaparangi. Doon, magalahan. Kamay ka? Kamay. Ay, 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 ay. Minanuhin Hindi ko. pa wala. Dapat ikaw mo. Number 5. Tapos pag yung sili, binagkot na lang ang kagi. Pero, Hindi na ka. Hagam ako. Diba? So, din, pagkaon. Iluwan. Isubos ka lang. Puro masansat ka. Santa na sana. Tarara ko ra ko taga-ako. Ano naman dugo ang ulo niya? Dalam ta hatan. Dalam na kami buat ko. Mainit, mami. May langgam dyan. Okay guys. Talagay mo na. Inigda mo na to dahan itong tao. Ay! Ako nagdala pa. Ano yung akin? Ano na? Sulay diba? Dali naman. Ano na kaya Muna na nga. Dinugo ko yan. Oo, wala na. Asag na, baby. Baralikan na to. Kain. Ang ganda ba lalo yung bali? Ang ganda man. Ay, romakit na lut. Hindi ko lang. Saan? Kaya. Hindi ko pag sila madikil madami. Ako mo, hindi ako kanda doon. Kanda sa doon.
ay mudto, nagluwas. Nagibing maglulungas. Yan no. Dito nalulungas. Ay baka nagkuha man na di. Nagranduan. Ay viewers along. Mga tulak. Buhay pa. May lumalabas. Kain. Ano? Dari. Siling. At mo siling. Marami. Ang ulam. Lagi kuat. Sini alamig. Wala si alamig. Nagbubusgan siya. Nagbubusgan. Alamig. Tapos na to. Nagandaman ka mo ay. Tumatabang ka ito nagbuhol. Naggradual si Karigos. Ako wa, ito na. Allo-allo. Agkumasa na minuto. Allo. Ang tugad sila din siya. Sabi sa migalas na tawag, ay ano na sa Dibaria. Amo. Ibis na sa dyan ng mimita, mauna sa akin mo. Kasahan. Ano naman, hindi maganda. Sumirong taon. Tapos view sa lang. Kabisita na talaga ka mo. Tapos yung tagan dyan. Yung mga mali. Ay, kung ganin nila. Pero hindi ko kuma. Hirang ang dapon. Hapon na tao. Narong. Kuwa. So, pagdating kita ni Kuya ng kago, wala pa ng barat. Ito yung halabalo. Hindi rin magkagalong-galong sa una na. Baka Dali matanggal. mo na biringan to eh. Si Papa man, dabiring. Ang dali. Ano si Papa mo biring? Kanina. Dami na kong biring. Yung motor. Yus, kanin Yus. Oh, kumuna di, kumuna di. Ulan. Papa mo. Kasi kung lang lang dyan. Makakong ka mo tuwa. Ay, kanin. Alam na? Kuya Makoy, amo. Kain po.
Basta, Wala ko yung sili ah. Wala ko yung sili. Bali? so, kuhaan ka na, iba na. Lugan mo. Hindi ka man kaya binutangandaan ko. Ano kung ka, di mamok. Pag kubibi. Ako rin nga ito dyan ang galing. Pinagjalog ng anak ko. Baby. Sabi ni Manuel. Kailangan mo yun. Sabi, Manuel, ugabi. Tangya, hindi siya nag-iyak. Ay, sabi ko ba? hello sa inyong lahat, parang Jason. Hello po kay Makoy. Cold water. Pasensya na po kayo, di ako nakatulong sa pag-islam. Sabi, sige nga, Debbie. Mali, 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 mali. Oo. Ay, andun. Salakad mo sa Sinisilman ko pa sana. Ma'am? Sakto na naman? Ilan? Ilan? Ha? Dapat mo, nagkaroon ko. Ako ba si Tan? Hindi ako nakapagtulong sa pag-islam kanina. Kasi kung tumulong man ako doon, hindi ako makaligo. Mamaya yung okasyon namin. Sa kaya naman kung mag-video lang ako doon, tapos yung mga kasamahan, pawis na pawis. Buong mo lang gusto, mga iging gamot-mot. Kaya di na lang pumunta. Sa kaya na ano, kaya lang maligo, magpapagupit pa ako. Ngayon dito kami sa bahay. Kasi graduation din ang kapatid ko. Pakikan na, paal na si Hapon yung anak ko, commission. Kunti na lang. Hindi man nagsabi sa buwan. Ay, naula. Tamang pagbabala mo, mag-sino po na. Nakataka na kung coordinate. Iban nga ako na lang. Ata. Tapos nilabas ang ito. Ano yung diet tester ko ikaw? Ilan tayo dahil may award. Yan. Stop! Kailan? Kailan? Duty? Last na yan.
Nakasaling viewers ko yung Makoy. Release yung cellphone ko, Day. Bebe. Ah. Busog. Mabilis malalim, malulunod ka dyan. Yung mga game mga yun, malumos, iton ko ah. Oh, si Arlo! Tali mo naman. Tubigan na lang, swimming pool sa kain ka dito. Ano? Sa swimming pool? Tubigan na linadan ni. Tibo. Halikan duwag. Halikan ka duwag. Mayos man. Gusto na hiti ko pag binaga to. Salik? Salik mismo? Kupang lubot? Uramon ko. Kabang ka deposit. Ay, nakuteres. Hindi na dahil ba nito? Kabana. Ano, ang kuta. Iwas. Ba't ka pala sa swimming pool? Swimming pool? Lumad ko. Ato kiruksan. Ito ni Indahan. Halo na, halo! Ay, sala. Wala mong kurad to, swimming pool to. Hindi mo kang dangay. Ano? Dako na swimming pool ninyo? Udalubot. Udalubot. Swimming pool. Ay, ang kulubot. Iba raw kami kasama. Sino ka tunani kaliyap mo sino mati mo nga? Dan, natawo. Yo. Me. Me. Yo. Hello. Parang yan na kita. Batusaran mo ko, no? No? Batusaran mo ko?
Baka nagpapatundag. Baka nagpapatundag, no? Yo, me. Ano, nag-iba pa akong anod. Bro, rinisaan ka na. Kamu, Kuya Makbal, hello. Tama po, ikaw na magpalit. Hello, Kuya Makbal, Kuya Makoy. Hello. Ha? Ilang oras magaling? Ano? Asin ko? Alas 5, perang oras. Ay, perang pa minuto ang biyahe. Sa kung alas 5 magaling. O kaya mga 4:50 arugahan. Kung alas 6 kaya ulaan di tapos sigurado kung pauno kung may marcha. Iba? May iba po pero sa taga picture ni sa. Kaya sana po umibang magpanik sa stage. Patusap pa ka na ako. Hmm? Patusap. Magkaan na. Hmm? Ay putik. Sorry nalaglag. Paano? Natataas ka? Ay, okay. Hello, so 1. Nakapos ka dahil. Against the light ba? Against the light ba? Hello. No more busy. Oh, sila gadi po sa tubalo, isa ani? Nagadi? Ginagamit? Hmm? Gamitin ko nun ni Papa. Daw, pati ito bang lagad. Wala na, bang ang Ay, Ay, sige na po. Dala mo gamiton? Dala. naglagadi na yan. Panghulo. Para indo ba nagadi? Ano may? Hmm? Nagadi? Ano? Nararamdaman kayo, pinsari na. Hindi ko so ulaan po kaya niya kuha na narugbana ay na natatastas na sa wheelchair. Tapos, ako nga sa mga kawayan, iputulin ko nun ipapatong. Hindi mo sila kaya ka dito. Marapalan ka ito pag ibuhan sa amurawan. Bang patong sa ito. Hello. Ay, Ma'am Maria J. Hello po. Ano bang lagadi? Good afternoon po. Kakain lang po namin. Nandito po kami sa bahay nila. Graduation po ng kapatid niya. Nagluto po ng, eto, pakita. Igado. Ang pangmalakasang igado. Madami pang tira eh. Kakain pa lang po namin. Mamaya ako. Yan. Madami pang tira. Dito pa po kami sa labas. Matutulog na lang sana ako. Dahil nakita ko kayo. Thank you po. Sabi? Patulog na daw. Nakita daw na nakalive tayo. Ayun. Jason. Hello po. Ay, sarap daw. Mamaya alas 6 po yung graduation din namin. Hello, Kuya Makoy. Hello kayo Makoy. Hello. Kaya di ako tumulong ngayon na nag-slab. Kasi kung tumulong ngayon, hindi ako makakaligo. Graduation ko rin mamaya sa ALS. Kasi nag-ALS tayo. Ito naman nag-graduation ngayon. Bunso namin, magkakapatid. Tapos, dito kami na ng halian. Oo. Kakain pa lang. So magpapagupit ako kay Bonjing. Pagupit.
Para magpagupit ka muna bago mo. Kaya nga. Bago tayo umuwi, gupit muna ako. Mas ligo. Ha? Panlas kami. Elementary muna, pala high school, pala kami. Ay, buko pa. Pang-upat. Ay, hindi ko yan. Gusto mo kaya kayo sa bago. Baka butanan sa alas 10 ko. Hello. Gusto mo. Kapo naman yung anak ko, recognition. Ay, ba yan? Oo. Saan graduation, Jason? Doon po sa Bato. Doon po gaganapin yung graduation namin. Sa ALS po yun, Ma'am Maria J. Sa dun, Oo. yung, di ba nag-vlog ka doon nung last ano? Hindi naman. Saan po gaganapin? Doon din. Saan? Sa Tubato National High School. Kaya nga doon. Ito ko. Oo. Kala ko doon sa LRB. Kasi dapat sa Hello po, LRB. Ma'am Maria J. Sabi ni Kuya McCoy. Mamaya po, 6 ang graduation siguro before 5. Salamat po, Ma'am Maria J. At awa ng Diyos nakaraos. Tapos na. Siguro before 5, babiyahin na po kami para makita namin yung teacher niya, matanong din kung saan pa pwesto. Sobrang dami bata po nila eh. Kasi buong yan buong Bato. Mga taga dito sa amin, taga mountains. At may mga may mga kasabay ako ng mga mas matanda po sa akin. Madaming nag-aaral yung mga may mga pamilya na din. Nasa painuman kung pangdadadara ko. Hello, Kuya McCoy, sabi mo Maria J. Hello. Si Stalyo. Si Ate Cheng, parang tulog na si Ate Cheng. Kusog ka, boses. Hindi ako nag-inom, si Manoy. Saka si Kakoy. Kanya nga amin. Sabi ko, babad o baka bote. Maubos yun na, rawat. Ito na. Kanya si story. Hindi mo naman nag-inom. Masaya-sayasan. Pero yung kanya sa Namiss ko yung trophy. Kaya Benji. Wala si Kuya Ben. Wala kaya Benji. Busy yata sila. Tsaka ngayon na rin lang tayo nakapag-live. Kasi kahapon, magla-live sana kami. Ay, load mo ko pala mamaya ma. Walang signal. Ilalive ko yung graduation. Hawakan mo yung cellphone mamaya. Magla-live tayo dun sa ano. Pwede ba dun? Pwede naman siguro. Kasi may mga rules na ang mga school ngayon katulad kahapon. Congrats parang Jason. Ay, Kuya Romel. Ay, salamat kay Romel. Yung Basta yun nga, masabi ko talaga pasensya na yung na di ako nakatulong sa pag-islam ngayon kay Tricia. Ang bilis na gawa ng ni Trish. Oo. Pero kung wala naman akong hindi na nag-graduation, kung di natapat, nandun sana ako. Dakulo ginili. Sabot man tayo. Tama ma. Araw ka. Hello, Kuya Romel. Up and down. Kahapon kasi mahina yung signal. Hindi na tuloy yung live namin kahapon. Kuya Ay, daw, Benji, Kuya pasok Romel. yung trophy daw ni Ma'am Maria J. Si Ate Ching siguro tulog, baka tos mag na. Tas magna. Si Ate Ching. Your tapang. Hello pa viewers. Ma'am Maria J. Magandang shoutout sabi ni Kuya Romel. Kuya Makoy, hello po bro Romel. Yung sa pagpasok sa live ni Paring Jason, sabi ni Kuya Makoy. Salamat po sa suporta nyo. Tapos, matagal tayong hindi makakatulong pa by project. Asyete sakay kami ng papunta babalik ng Maynila. Asyete. Huwag sanang ma-lockdown sa Maynila. Bro, makisolid tayo. Yun, salamat. Tusaran ako na bang nagpapaano, tutundag. Masakit pa rin sa pandemic na nangyari. Ano?
Sabi ko lang, hiding. Ay, kung ito. Kung ako, hinaantok ako ah. Bagong kaon kaya. Basta bagong kaon, magkaya nang mag-un. Yung sa nilugan na rin sa tubig. Naman, no? Adi pagkarakuan sa angin. Pagkuhan sa angin, madali pa ko. Mapareho ang kiyami. Ano kung mukha na ako? Oo. Ako ka, di ko lugod, matatanggal pag pagkukuha ko sa inyo. Nagpadala tubig. Di. Si Albay. Kuha mo lugod sa tubig. Wala na kuno yay. Bumatang Pero sa... kung nag-grocery, Batang mo, puro sa nasahan. biglang ulmot. Hmm. Desisyon ni Albay, ni Kapitan Kuya, sa lumuwas yung tubig. Putokar. Rogo ko sa nagiluwas sa atin. Airdrum yan. Sa live ni Kasuki Maji Official, Ma'am Maria J, kung gusto mo makita. Benji. 5 viewers, hello. Wala yung patropi ni ano, Ma'am Maria J kay Benji. Nandun yung team Hamog at ano, Ma'am Maria J. Bigyan mo tubig ng gan. Bigyan mo tubig. Dari bumatang sa nakasahan, amo mo sa naibatang. Nagluwas Shout man out siya. sa tita ni Bro Romel na si Ate Bidang. Tawa si Ma'am Maria J. Nahuli ka sa akin. Panil ka tero ka nung ano ko po. Panil ka tero na ako. Ano kung sino ba? Pumanil ka tero? Panil ka tero? Bro, maki amo. Ay, Panil ka tero? Sorry. Tapos si Kuya mo. Hello sa farm. Paputol muna ako ng kubay ami. Aray. Pa. Mamaya. Hello sa 5 viewers. Ayan. Inaandak ko. Matapon. Dali mo na yun doon. Dali mo na Tumaulog. doon. Dali na? Oo. Dali mo yan, Popo. Dali na. Yung sa table sa kanila. Dali na. Aray ko, aray ko. Bro, makiam mo ay. Sabi ni Kuya Romel. Tama si Kuya Makoy. Sabi nga na, musa na pinagpunan. Ano yung tubig? Wala na, pinagkara yung niya. Naging pubsa. Nalubot si Airdrum. Kakaragos. Summer na talaga. Kakaragos. Grabe. Sapa. Kaya, grabe talaga init dito. Grabe Kuya Romel yung init. Kakaantok pati lalo pag bagong kain. Ganito nga. Sarap mag-swimming. Mahirap mag-swimming ngayon sa dagat. Tutong. Swimming pool. Kano kayo entrance yan sa masuso? Malamang mahal. Lahat na nagmamahal. Hello sa 4 viewers. Lulugod. Sarado. Buhi. Kaya dam. Nirenovate ko. Tapos babalyon sa ibang ngaran. Kita mo agad Oo. Motor. Sampaan to. Dawa sa grada sana dam. Pagtong ako ko sa uli. Ate Maris bro. Ano? Jules. Magparamdam naman kayo. Nung ano, online yan si Tol Julio sa FB. Bro, masarap ngayon.
Nagtampi sa sapa. Nagkinit sa organ. Sabi ko kaya i-mix, salakan mo sa kawan. Salakan mo ko ito pong mali. Oh bro, Maki. Sabi ni Jason bukong mali, sige singot. Mamaya ano lang yung handa ko dun. Tagay-tagay lang. Ah. Sabuan sa payo. Masabawan mo pa itong ining oras ah. Nakakamiss yung kulitan nila. Kulitan nila paring Jason. Lalo na kasama mo si Miss Cute Bro Romel. Yoshi, yung kanin pa. Hindi mo dinala doon. Dala mo din yung kanin. Paktay. Mamaya na. Okay na. Pare ko. Yan. Hello sa 5 viewers. Ano ko ay? Sa 6. 6 viewers. Hello. Layo-layo natin. Hindi makatumbang. Ayan. Bro Romel, buhay. Sabi ni Kuya Makoy. Ang talaga ako ba? Magpagupit mo na yun. Kaya nga, bukitan ng bonjing. No! Tusara muna ako, no! Haba na ng buhok ko. Para ano kanyang gupit ko? Sorry ko dati? So, tabtaba niya? Ano? Arnel gani? Sakto na. Six viewers, hello po. Hindi kami galab shoutout. Makapagpagod ako sa kapatid ko. Eh, bonito. No! No, no, baka nagpapatulag kayo, no? Marigos ako, no? Ha? Ito sa deskro. Ay. Ayan, no? Saan yung pinuntahan nyo ng uncle mo na taga UPS4 na nag-swimming kayo, Jason? Sinasabi. Si Sinasabi. Mama Maria J. Sa ano po yun? Eh, doon ang maganda. Nasa ano yun? Sa Laguna. Ano ba yun? Susi na. Anong... Saan ba? Mahayhay? Hindi yung mayay. Ayan. Dolores. Ano yun? Basta sa... Pansol. Hindi Pansol. Ano po yun? Sa Laguna po yun. Hanapin mo ma. Doon sa vlog ko. Bak ni Papa. Hanapin mo ma. Kasi nandun yung lugar eh. Ni Papa ko, Eric. Ma, tingnan mo ma. Mag-aasal pala na. Good noon, Ami and friend. Musta? Okay naman po. Ha? Ayan. Ha? Sorry kami. Ha? Yan o. 8 viewers, hello. Tingnan mo yung ano, pinag-swimingan. Ano yun? Ay, huwag mo ilagay ito. Ating mayang hay. Punta na sa channel ko. Eh, ano mo? Anong... Basta napagaganda nun. Sa Laguna po yun. Ayan. Ito po na lang. Ano yun? Pangalan yun? Anong taon? Nung isang taon yun. Hanapin ko po Ma'am Maria G. Bumalik sila ulit dun, sila Tito Jun. Nung nag-swimming kami, tapos bumalik sila. Nag-swimming ulit dun, Ate Mayang, sabi Ma'am Maria G. Kaso yung problema, may nalunod yung Kasama yung niya. kasama ni Tito Jun na isa. Kasi napakalalim kasi nung Ma'am Maria G. Ano? Tapos malakas yung agos. Tinangay nung agos. Nakainom kasi. Nakainom.
natagpuan nila, ano na eh, mga ilang araw na. Inanod. Kasi sobrang lalim talaga no, kasi doon nga sila nagpapaligo ng mga kabayo. Malupit lumangoy yung mga kabayo eh. Kasi sinubukan ko yung lalim nun, di ko kayang sisirin hanggang baba. Hello po Ma'am Maria J. Gandang tanghali po, sabi natin mayang. Ay, basahin mo nga. Kailan matuyan, sabi na. Hindi matumba. Kuya Makoy, Kuya Romel, gandang tanghali. Hanapin ko yun. Nasa dila ko na, di ko mabanggit eh. Sa Mahayhay. Hindi, may hay. Ano ba? Laguna, Santa Rosa, Hindi, Balibago, hindi, Binyan, hindi, ano ba ba? Pasita, hindi. sa ano ba yung mga lugar sa Laguna. Wala po. Ang linaw ng tubig. Sabi mo na yun. Magdalena. Sa Magdalena po, Ma'am Maria J. Magdalena, Laguna. Aling account to? Sa'yo? Ah, Grabe, kaso yun nga, may natangay doon, may... kasama nila, taga Oo. Paranaque doon. Tapos yung tinuluyan namin, o di bumalik-balik doon. Kasi yung tinuluyan namin na bahay, tinulungan namin, viewers ko pala nanonood. Kaya pala nung pagdating ko doon, tingin ng tingin. Tinititigan ako, nung matanda. Tapos nung paalis na kami, kung kailan paalis na, nagtanong sa tito ko kung parang namumukhaan ko yung kasama niyo, parang yan yung vlogger. Ito yun oh. Ito yun oh. Oh. Linaw talaga dyan. Lalim yan. Tapos sobrang lamig talaga ng tubig dyan. Magandang tanghali, panibagong vlog naman ng ating pangalawang vlog. Nasa Dalinen, mahaba pa pala yung balbas yun. Tingnan natin yung nanguhuli ng isda. Laya. Yes. Tilapia rin pala dito. Dyan inanod. Dahan-dahan lang, maano yung Lasing kasi yung pagbalik na natin John, lasing yung kasama. pinsan ko. Inanod dyan banda. Tito Jun. Sa kabilang barangay na nahanap. Lang sa Agus. Ano, inaaglas na. Dahan-dahan lang. Kaya dahan-dahan lang kasi paano yung kuko mo dyan? Kaya po Ganun nahirap sa? si tatay kanina na tumatawid eh. May dala pa Ganda ng paliguan. Bro, Mil, ayan na ang sapa. 7 viewers, hello po. Lamig talaga, press ko dyan ma. Press ko. Sa magkabahay doon. May binibinta nga doon. May binibinta doon, banda, gilid lang ng sapa na yun. Naalala nyo sa sabi ni Ate Mayang. Ganyan sa pang summer para di mainitan bro, Maki. Malamig pero grabe sunog ka dyan. Yung nga, April din yun. April kami pumunta nun ng ano yun. Kahit Ng Magdalena eh. malamig ang tubig pero ano,
Grabe lang talaga. Mainit. Hindi mo makifeel ang sigat ng araw. Pero tutong ka. Totoo. Sunog ka dyan. Ano lang kasi, alam mo, bahay to. Yung baba, yung sapa na. Nadudungawan mo lang yung sapa. Pag umaga, di mo kayang maligo. Kuya Rinby, hello. Hello po. Magandang hapon. Tanghali. Alauna na. Kaya mali. Friend, sumama ka ng bus. Hindi po, hindi ako nakasama. Ate Mayang kasi graduation ko po mamaya. Kung ko dun, magbuhos, hindi ako makakaligo kasi magbubuhat tayo. Maya-maya papagupit na, maliligo na, tapos pupunta na kami dun sa bato. Graduation ko sa Ate Mayang, graduating. At alam naman po ni Kuya Noli, nagsabi naman ako. Ganun ba, congrats. Oh, salamat Ate Mayang. At tapos na. Kuya Maki, sabi ni Kuya Rinby. Rinby, musta na? Try ko mamaya kung pwede mag-live doon. Magla-live ako doon sa graduation. Kung hindi naman pwede, vlog ko na lang. May mga rules na din kasi yung mga 9 viewers, hello po. Kahapon nga. Ate Mayang, sabi ni Kuya Rinby. Bawal mag-live. Shoutout sa mga sali viewers natin. Kuya Benji, pasok ka Kuya Benji. Bigyan mo ng trophy daw si Ma'am Maria J. Saan sa San Vicente ka mag-graduate? Opo, sa San Vicente po, Ate Mayang. Doon natin mayan sa Bato National High School. Bro, rin kilala ko yung nagpapabigay kay Kahem sa birthday natin Jenny. All goods lang Kuya Maki. Kuya Rin B, hello, sabi ni Ate Mayang. Maria Dolores. Tawa ng Diyos, nakatapos na, may diploma na ako na Nakakapasok na ako sa yun. Nakakaantok pag bagong kain. Naantok talaga ako. Hindi ko nga nakain. Baka mga tulog akong ginugupitan. Mary, hello daw po. Sabi ni Ma'am Maria J. Ano kinuha mo driving? Massage and therapy. Massage and wellness. Massage and wellness po, Ate Mayang. Hindi kasi kaya nung oras ni Jason mag-driving eh. Kasi every Saturday talaga kailangan Kilala mo Kuya Romel, sino kaya yun? Nagsiselos ako Nagsisabi Silis Kuya Ray. yan. Pasensya lang, nawawalan tayo ng balita. Hindi tayo masyadong nakakanood eh. Lalo ako. Kasi parang Jason siguro parati ito nanonood. Ako lang hindi. Medyo na maaga kasi ako nakakatulog. Gawa nga nung umiinom pa rin ako ng cetirizine. Yung ubo ko kasi. Hindi ko alam. Inuubo pa rin. Pagkabuhos nun, pahinga. Pahinga sila. Gabi-gabi pa rin ako umiinom ng cetirizine eh. Siguro tapos na silang magbuhos eh. Nadulas sa live ni Kuya Noli. Sabi Sabi abangan abangan daw namin. namin. Nadulas ba? Tawa si Kuya Randy. Masyado tayo nawawalan na tayo ng balita sa mga Si Ate Cheng, wala si Cheng. Baka tusmag si Ate Ching. Si ano? Oo, tapos na daw sila. Tapos na sila. Si Kuya Bern, naka-busy na kasi pauwi na niya ng ano. Ay, oo. Malapit na umuwi si Kuya Bern. Ingat ka po, Kuya Bern. Kasama si Kuya Roy. Si Kuya Roy, uuwi sila. Paano kaya yan? Uuwi kayo
Uuwi kayo Kuya Roy, tsaka si Kuya Bern. Nadamay pa kami ni Idol, pambihirang buhay. Sobrang mahal ng gas ngayon, 95 na. Ay, pati pamasahe. 95 dito, tapos yung ano nasa 121 ang diesel. Grabe. Naabot ata yun ng 500 eh. Hindi ko na kaya, naantok talaga ako. Ate Cheng, labas ka na. Kakak, kakak. Buhay pa rin yung kakak, kakak. Sabi ni Janet, tuloy ako ng balyan dyan sa bater. Ha? Balyan sa bater. Yung, So, pinabike ko. Kaya ako pinabike din yung kawan. Adi ako. Kuya Makoy, rin marunong ka magsilos. Kaya nga Kuya Romil, kala ko hanggang live lang pati pala sa vlog. Sa tinalis nila puntang Kamsor. Tin pala. Sa ten. Sabi ni Kuya Romil. Ay, oo nga pala. Tin. Ganyan. Nasa walo pa tayo. Manila. Hindi po kasi kami sure kung makakasabay kami kay Kuya. Oo. Pinapasabay kami ni Kuya Bern eh, kasi hindi, Nasa hindi, Manila pa kami. sabi ko hindi kami makapag, ano kasi kung ano yung sasabihin ng doktor, kung may laboratory na naman. Kaya, pinabay ko kami, mas maganda na bigay sa kagdoon. Yan, gugupitan muna ako ni Bunji. Nagbubuhos sila ng ano, buhos ng flooring sa bahay niya. Sabi, haba ng buhok ko. No, di man no nakakaharang na sa bansad to? Hangin ng ano, electric mo, mainit ah. Inaantok ako. Kasama si Kuya Sani at asawa niya, pati mga angels ni Kuya Sani kasama din. Ingat Kuya Born sa travel. Ingat Kuya Born. Nine viewers, hello po, mega love shoutout. Pero sana kaya man. Okay ka? 10 viewers, hello po, mega love shoutout. Pag gandong mainit, doon ako inaantok. Pero pag malamig, hindi ako inaantok. Grabe, init na yun. Kuya Romel, ikaw di kasama sa kanila, sabi ni Ate Mayang. Magkikita na kayo, Ate Mayang. Kuya Mark, hello po. Kuya Mark Guillermo, hello. Hello po, Kuya Mark. Kunwari lang, Kuya Maki. Shoutout po. Salamat po sa pagpasok. Buhay. Tulog na ako. Sige po, Ma'am Maria J. Sobrang late na rin talaga. Good night po. Box mo mga Sleep well po. Hindi po Ate Mayang, kakauwi ko lang ng Pinas. Sino kakawin ang Pinas? Si Kuya Romeo. nagbulo. Si taga-sari na bulo. Now lang naka-tune in sa live mo. Opo. Ko, no? Bulan. Sana mag-tusaran. Ha? O no? Net, Ma'am Maria J. Yan, gupitan ako ni ano. Sarin. Bulan lang. Nagraan. Pinagbaritaman. Sarin lugar. Hindi ko alam yan. Pabida na ako nag-tusaran. Mas mawali ko alam mo. Sari ka umito sa Ako mo patungan. Kamusta wala? Tingnan natin si parang Jason mo ang gugupit daw eh. Sobrang init talaga. Init. Stay hydrated! Stay hydrated Stay daw. hydrated! Ay, puti ka!
Sorry naman. Ligo na. Ayun. Saan? Doon sa gripo. Ay, may aso dun sa gripo kayo. Ang dami. Hindi makakaano doon. Hindi mo nakadibisto ni Arlo. Opo, Ate Mayang, di nakikita sa vlog. Sabi ko, Arnid ka di o. Ardiyan ka na. ay ba, iman pa kaarog kanta. Ito na kayo mo, Arog na sa kano, to sar mo, no? Arog sa nakano. Argari. Arog ka to sar mo, ya. Pero di pa kapispis asa di ko, Wan. Pati sa likod. Arog sa nakiton. Kumunin ka nagtusar. Arin. Saan? Ito, taisi man niya ato sar mo. Ano, boy, pa orang raw ka di aboy. Chemical bo. Tae, patong ko di ah. Di man gada di abot niya. Ay, wait lang. Just i-uno to sa mga. Hmm? Uy, ay. Maraming sinaro. Diyan. Ayan. Paano ba di maangat-angat? Ako na bahala. Okay. Kabalis ka galit. Ay, mauuna na di. Ba? Dati na sa mga. Argari dati. Ay, ilipat taraw. Adi mo at ami Pag-hubin. Laman ka kuwan gayon. Di sa dikinta na ata. Pagsan kaya, aba ka lang ngit-ngit na. Pangobin pa. Ay! Argari ka na. Nakapta na pati sa camera. Sorry naman po. Pag igingay to sa. Ay, ayan, Ate Cheng, nakikita kita sa labas ka na. Yan kasi paring Jason nyo. Uy, si Rono putol. Ganda na ng bahay ni Bonjing oh. Wait lang. Ay, nauula. Yan. Pwede ba yan tagilid? Jason, oh. Ano ka? Hindi ko na kaya. Higuli na kita to sa naman dati. Yan, umimik ko naman ito ng parang lang ako. Tapan mo. Atan tapan mo. Makaudam na di ah. Ano sari ko ah. Basahin mo. Ha? Kuya Mark, no need po. Ate Cheng, labas ka na kakakakak. Lagi si Kuya Puloy sa vlog ni Kuya Noli. Malamang pag ginawa na bahay nyo, lagi nakita makikita sa camera. Sabi ni Kuya Mark. Madamon, loading mo. Ha? Oh, Ha? loading. Marami na signal. Cellphone ko na talaga ay problema. Oh. Ha? Ah, binawasan. sa mga isan. Oh. Hanggang sa nasad. Saan ito pinawasan? Bata na. Ano kaya ako dati? Abot sa mga isan. Sabi na ako sa Sa range. Bakit ano? Nakaparin man. Kabayad man tapos pakulit ko ng mga nag-react. Sabi siya, ay na. Ay, suigin na. Ay, ano yun? Zero? Ito nagpapasound sila sa mga Bihira na kayo mag-live sa gabi, Ate Ami. Ayun nga, Kuya Romel, na busy talaga kasi. Yung Sobrang- nalbot. Sobrang busy. Tsaka ang aga ko kasi nakakatulog, Kuya Romel eh. Connecting na. Ay, nagre-reconnecting tayo. Kuya Mark, nakita kita lagi sa live nila. Sabi ni Ate Mayang. Sabi pa na sa lawad. nanganganta si Supangan. Ano? Nangangantad to sa mga bagong kanta. Nabibigyo ako kasi ako. Sa di dapat rin nga sa naghanda na kamo. Sa unang piyesta. Piyesta. Pag una bagang piyesta ka ba Ano nun? yun yun?
Sari ka, akam unang mapamiestahan. Dahil na sa mga migpagilid-gilid. Yes, Kuya Mark. As of now, wala pa sa ating mayang. Nagre-reconnecting tayo. Sabi na kung nag-ano ka, nasa minto di. Pamuhin ka, di ah. Ay, kaso lugangan pa di sa ragaga yun. Naragaan pa. At mo na pantay na to. Nilipat lang. Nagyahang yung cellphone mo. Oo. Hindi kaya signal. Nilipat pero talo. Tapos kaya, ditilit ka na gano'n. Kaya, sabi kayo. Tapos ito na gano'n sa adik. Mahala. Ikaw dyan, dito ka kasi dun, ano? Hindi ako sarap. Nani. Kaso kaya, ulun-ad. Ano yun, yung ano ni Kuya, ano? Masarap talaga mamuhay sa probinsya, tahimik ang kapaligiran. Sabi ni Kuya Romel, wait ko yung bahay nyo magawa. Ate Mayang, deserve nyo magkaroon ng new house. Hari Kuya Mark. Masarap talaga dito Kuya Romel sa probinsya. Malayo sa ingay, malapit sa engkanto. Kaya kung matuloy yung burnout, mas maganda din sa probinsya. Balita pa naman dito, ewan ko kung sino nagbalita Kasi dito. kami nga, lumaki kami walang kuryente. Nagkakuryente kayo, ilang taong ka na? Nagmamaynila na ako. Mga 21, ganyan. Dito, paglipat dito. Thanks Kuya Mark Oo nga, for waiting hindi my naman new 21. house. Ka-single, hello. Sabi ni 19, Kuya Romel. 19 ako. Hmm? 19 years old ako na nagkaroon ng kuryente. Nakaapak ata ko ng ulo ni 21, may anak na tayo. Ni Arlo ah. Naman. 21 ako, may anak na tayo. Hmm. Dahil na 3 na lang, nagre-reconnecting kaya eh. Muna akong mag-aya. Nagkuha na pag nag-route na sa bot pag natitigbakan. Kinuha ko nga ni Anissa dito baka mabuno ko ng kakapilo. Sorry. Ano ko dito sa dito eh. Makakuhaan na lang yan ako mga pulong. Kaso, ayam nila ko lugat dito. Ganun na. Sige, papa mo. Ha? Papa mo. Ibang tao? Sabi na ako, pinapagulong ako. Diba? Mga ilang. Permission to out. Work muna. Sige, Kuya Mark. Ingat po. Ingat daw po, sabi ni Kuya Romel. Sige po, Kuya Mark. See you on the next live. Mamaya, magla-live ako sa Sabi graduation ko. Dudoy. Sabi ko, Dudoy, maganda na. Pwede. Kunti pa. Kuya Romel, you're still single right now, really? May bago na kaming kapitbahay. Pwede na. Pwede na makitorog. Ingat Kuya Mark. Sabi ni Ate Mayang, okay Sir Mark, ingat sa work mo. Sabi ni Kuya Makoy, yes, Ate Mayang, hanapan mo ko. Talaga, Kuya Romel, single yarn. Akala ko kakakasal mo lang. Kumusta na di ko ano ni Sadi, asawa ka. Karga din. Kumakaya sa bagay. Pag tag-uran, pag mig uman na baga ngaya, o saan naman nagirulwasan sa wata. Nagrayo na, kitang para ako, tan pala. Patutok na mga natin sa video. Oh? Salamat eh. Meron di ba? May nereto sa iyo. Sabi ni Ate Mayang. Haha. Anong haha? Wala naman haha. Ganyan mga. Inigay sa maglayo. Nakakuway ka. Kaku. Inantok talaga. So, shit, ang gusto
Nang lakwat ka di pagkaon. Nang lakwat ka di pagka tayo ka di pulis. Ano saan ka? Yeah. Sige ito. Ngayon? Say. Dosa? Ito, no? Yaga. Say. Kaya na. Oh. Sari na mo ron. Pag-isari. Puno pa sana. Tawano na ano? Ay ko pag tuda-tudang pala niya, nagtunamat yan. Ano namatan o ginpaman? Gurang. Palo. Ya, tot kaya ba ingat ko ko ingat dan ko ino lang. Sabi pa nagpalo. Da sila igin. Dawa. Ha? Jimmy. Jimmy. Da ibang igin. Kadakol. Ganun ba? Okay. Good vibes lang yun, Ate Mayang. Ate Mayang phone na ata ang anak ko, Romel po, panganay. Hindi lang ako sure. Sabi ni Kuya Makoy. Lokalike mo. Operator. Operator. Darawa. Paldo simple ko ako nagko sa to, no? So, ako sa to payout. Kapal. Sorry. Sorry. Kalapitan lang. Yung mata mo ba? Matawo. Madakol kaya ka kompetensya. Silas kanya dito ang Oo, nang tinda kaya na raga talaga daw na tawo. Kukubaga, naglabas kami Mata lang mo sa ka, daw ka tarabakan. mga kanya-kanya kayang dara. Ito man talaga mga anak. Amo nga mata. Mata, tamig yan, busog man. Tsaka mga dara. Picnic baga kaya ginigibo nila. Bro Mac. Ang babalak mga nagkantanong wala na. Sorry. Huwag po na ay. Kaya electrical. Ay, nakasa din ng installation. Kaya ko na kamo kontador. Ha? 7,000 no. Kontador no. Mga paintag ko. Kontador ta. Sana katubit, kabit. Ani. Sada pag-asa. Minsan mo. Sulong sa dia. Pansamang tagal. Sobrang sakit. Kung kaya bawal na kaya ang mga arugahan. Pag agusadi, pag nagreading ning ungaan. Kami nga nikad to. Hindi naman siya di mag-iyan ang kasulik. Sa rin na kontador ninyo, sa luwas na. Di daw ahan kung kuwa. Totoo yung malilim kaso pag agnak mo nga. Tayo man, usad pa mas usad sa mga tikitan na balik. Kami kaya kadto ko si nanay subalin ni tinugutan ta kami katunog babalit kaso maluyo. Hindi man kami makapag-uno sa appliances. Usad sa na mga tikitan na balik. Pang-partial Kuya kaya. Makoy, now ko lang alam kung Romel true joke lang. I know naman. Sorry bro, Romel good vibes lang. Sabi ni Kuya Makoy. At William single. Ano oras ang relation? Alas 6 kaso mga before 5 magkalin nara. Di pa kaya isip Sorry ka na po. at Tubato National High School. Ano ba pagkuha, lumali ko paluwas baga, lumali ko sa wala so istuan sa na. Ngayon ano? Sige, kagak-kagak. Baka ano? Makaribon ba? Yung tinapos mo kaya mo tumatapos mo no? Sa mga activity mo, antas at tumanad to GC, gibon mo na. Tapos, umabot ang graduation mo. Dire, ka next year, ka next, ano, kaya mo to. Gusto ka din si ma'am kaya nagkukuha to na para ngaya, kinakalan kaya ako nun, parang uno na sila nun, so tago naman mga trabaho, kumbaga, Ano ko ano so po? patunayan sa nang nakapagtapos man. Bakit kaya pinagpan ko pa ba ina nga rito? Para kuha nga nini ma'am, nagbuot na si Mga ma'am. balinyal sa? Si ma'am sunag para pirit. Pakunta na nga kami kukuha di man ako nakakukuha niya. Di man kaya paabo-abo man.
ikulas ko na ni ma'am na tapusin na ano, pakanugin na nila kung mag next year. Labo-labo ko. Pero ang daw sa nagto. Labo-labo ko sa pagkaon. Ay, biyo ad-adi na nakaiiwag. Kapag tapos magsurat, minugas. Nagluto. Di matapos man sa kuwa. Adi, ganang ko sa bayaw ka. Nabaguan man sa surat. Ay, balik na tayo pag magluya. Ano ito? Naabutan ba kaming Buwan niya sa trabaho ko. Ang dawa mo. Alas ka ito pagbalik mo. Tuban pa, pasukan sa Davala. Kasama na rin pala ko yung ulat sa may original ka ng diploma. Bumalik ka dito pa. Uy, sa mga course na. Nakali sa'yo, lahat. Yung iteration na. Dapat yung makalungin sa kita. Magkalin na Dan nag-aabang ka. nag-date. Alam ko nga Sir Ali. Sir Ali. Ay, di man nakaisip sila sila. Di pa na naisip ko ano talaga ito na inangaran. Ay, isa sa Rocky na. Dire ba kaya nangangaran ka? Oo, si Derek Oraga. Susan. Kaya kung nag-uulat ka pa sa mga lalo nang wag ka man ako masahe. Bako na yung bata. Ang bukid kasulusan na, babay daw. Nalubsob. Ay, labi nakapagsubahan, babay daw. Nangitom na, Ay, normal. Ha? Normal? Lang naman sa Pinagkuhan Kunin magwang mo. Magwangwang. Araw ko kuha, grabe sa magwang dano. Ay, dada puti na aso. Sure ka na sombrero sa Bakit saan ka naman sa kabila? Sige, bye, Kuya Romel. Tingnan natin pala yung ano, abotansahan. Adi, wifi. Tingnan natin yung nagpa-flooring sa bahay ni Bonjing. Eh, na house tour na. Ayun na. I-organize ko ba rin yung okay. Usad gaya para sa nag-gibo. Ang pa ka ibang ubo. Sa kontraktor kaya palan. Kaamo talaga. Ida sa santo. Adi, nabakal kaya mo nang kuha. Plywood. Ay, ako, one. Sa tugod kaya baloy, sa agor. Ay, plywood. Ay, maimpis sa plywood. May mga damage. Pagit, ay, Kinabayaan. naglabas pala sila. Pagitan pala na updi yan, yun sa pwedeng maraot tulos. Kinabayaan sana. Ay, pwede man gina di pinturahan. Pinturahan na sana ninyo para tartap nila no, saan sa tuluwas. Paro ka itong pintura. Ha? Para yung kulay. Paro ka pintura niya. Pwede man. Adto ako mga damage pa lang. Ano man nagtataw sila sa damage o talagang hindi man nirarisang ako. Kinabayaan sana. Ito na magsilip. Kunwari lang out yan pero mag silent viewers yan Kuya Makoy. Sabi ni Ate Maya. Oo nga Ate Maya laging ganyan si Bro Romel. Kunwari out pero andyan lang siya. I know him very much. Sabi ni Ate Maya. Kusina mo migtugbong pa. Migtugbong pa ka o adina Adina? Bagay di man gid ka mamigga to. Gasol-gasol. Ami, inabot kay Kayla, kuha. Yes. Free sample. Free sample. Shirataki rice. Uy, amo yan sa patry nga ako niyan. Shirataki rice. Hindi ko kaya adi pang diet adi. Sample share. Udaan kuha pa. Udaan mari pa hindi din makauno sa. Di makaka-high blood, di maka-diabetes. Shirataki rice. Amo di ginagamit ka mo ko eh. Di man di niluluto. Ano na di pa ka?
kanon. Bubusin sa mga di sa mainit na tubig. Silang alisom na doon si Tiami, silang alisom sa Maraya, ang kumagat si Kayla. Ipanamit na kay Papa pinagwawawa si Papa ay. Kaya ko siya nakalimig suksok. Iminawaya alisom man kaya, pero pag nauban matamis na. Bubusin sa mga baga di sa mainit na tubig. Amo di gamit ka mga mga mataas sa blood sugar. Amo, si ko baga Tiami sa dancer baga si Bumbum Neri. Amo na sana din niya kukumaon lalo na bago ya maglog sa showtime ya amo na sana Pero din. si Tony Gonzaga. Amo sa kay Tony Mga Gonzaga. artista. Si Rotaki Rice. Pero mahal kaya talaga. Uno di ko ako binili sa arcade na. Tapos ako ka pa rin. Tanom. Kasi yung tama ra ko kaya. Sabi ko nga ni kay mama, sabi ko nga ni kay Kayla, ipa ano niya kay mama arog sa nakadi. Nanganing di talong taas ka sugar. Talong taas ka sugar ni mama, nagtutuhan rid. Hindi pa man yan nahihimatay. Malilibong na yan. Ay, diyan kan easy. Diyan kan easy nito. Uy, dyan! Tuturuin ako dyan, kukuha. Kahit puwan ko na talaga di sa buhay ko dyan. Mag-order sa cellphone ko. Ika na ni mag-order, tadi ko nga yan easy. Si Jason na sanayatan ta sa bayad. Punduhin ko ninyo. Binabadget ako. Pampabulong ka ninyo. Ako nagkugustong Ya, bakal. huwag dawan. Unod to man na. Gamanan 15K. Grabe na po. Makukuha man unod to tayo ami. Mare-reimburse. Oo. Mga ROI mo. Pwede, man ako na lang kanong bayad. Pero di takasan pa ko nito. Uy, hindi ba? Si Ilad Bagat to. Oh, Asboko. Yaw. Sabi, tibo. Sari mo lang dasin tabo mo. Situin mo. Amo ko igin pa. Nice boko. Hindi ka rin natin naman. Ya, kauna na kan kagakas na kan sa poste. Ice cream. Na gusto ko panglibo. Ay, amo. Ako na ko. Hindi ako ako kaya parang gusto ko darawa. Sa Tindahan. tindahan sa to pinakang loob. Pero daw, ano ka? Tayo, pag nag-order kayo. Hindi ko isususad kong napagsilingan. Parang ako na nag-ano yan sa yellow basket na yan. Usad-usad. Nag-unga ako kung nag-giveaway set up. Sabi niya, kaya ko nga yan mag-giveaway sa set up pero pinakang advice ko sa nga kanimo. Mag-usad-usad na lang ngayon ikaw magbakal. Ikaw na lang ngayon mag-giveaway. Videoan ko na lang ngayon kung kaya ngayon mag-video ko lang kita kung paano nag-giveaway. Pag ako kaya ngayon nag-giveaway, siyempre niya may delivery pa ngayon, tapos may shipping pa. Siyempre niya magpapatong man ako, pero parang ngayon ako mag-ano na lang ngayon tayo. Buntot mo sa ulo kaso, hindi ko nakuha. Kung man na di, pinagkuha ko sa nadi para mabayad ko. Kaya nga di sa wifi. So, usad kinta na mo, kinuha para sa tulog ko. Mabawas-bawasan. Tawag na to akong boy. Mali sir, ako na kapang beso kong patas lang. Pinagdinahan. Ano na? Ano ba kayo magkasalinan? Pultang man. Di man magagasan. Bro, yun lang. Roy Ray, talaga. gamiton. Amo. Hindi ka ba? Yung ganin mo. Kaya na andal ko. Pinawan mo na. Ano man, gad? Ano? Bukad tong puno. Nagkasulin ako sang gatos. Puno talaga, puno. Sabi ko tarada ay. Tabaw ko naggaling. Hindi, sukanin mo daw, sukanin mo. Ano ka nakita? Nagmamadagay. Pultang nga, sabi ko. Buko man. Ay, kasi makaya kung tayo ito tadi ginagasan niya sa osto. Para kung arko na taban yan, hindi makararayo. Hindi makarayo. Winataksan to, tanda ay. Winatak sa tanda ay, araw kaya Mas kahan. dito top down, pero itong puno. Kaya mga magurang ito, parang Ganito. daw sa akin mag-iyon. Tapos sasabihin ka, mukha na silang iyak mabayad. Magurang ako magamitin lang. Uy, panggabayabas nga ni U. Ang mga nito yan, nagtetekragan sa nang ano yan. Ugo ko kitang karanasang di malilimutan. Ay, nantiyan. Ano? So, si Lola Ensing kadto nagluto sa bayabas na ano, argan. Tapos Tinapisa, ay ginulay. ginulay, inubasan. Eh. Susok ako baya ay napag ngiyani, tawa na nga kay nanay mo. Pag argan, di isang pati sinakban. At pag ko pinang, wagawa na sa suka. Abo mo na kung kahon. Ay, ba na tatamisan baga ti ami? Nag-una na, naglula na sa baro. Magkakaon ako sa bayabas. So, pag kinain, pero pag niluto, Ito man ganun eh. dami, nag-uuna sila dito. More silent na.
Ay siya, lumagak akong sa plastic. Mag-uda. Kala ka ni udo na niya. Tinakwil man, nagtikwil man. Kalap ko ni kako. Kung sa to ka, natos-tos na. Kaya kan palo. Ika na sana, dyan mag-asim. Adi si Arlo, kaamong tuod ka ugali ni Mutmut. Nauda so inadto kay kumabutin ta na sa seller ka. Nagsabi ka na kung oh, so set up kaya ako nun niya. Pinabayad-bayan niya sa tindahan niya. Sa tindahan niya nagkukuha. So set up niya, kuha na. Kaya na si ref, kaya na so buong tindahan niya. Kung ito sa battery niya ko ba? Ano, elpo? Kung battery na ganit sa kuha. Kung man niya so di acid. Oo, kaso ano niya, so ako kaya iya so ano na, so parang mga hybrid na kuno so gamit niyang bukang arcade kasi pinabayuan niya, medyo mahal lang po na ano niya. Mga elpo battery nga ni ato ni. Kung sa kuha, brand Hey, wala. Ha? Gusto ko mag-play kotas. Santo ka upo mag Kuha mo arag mga na. ay di ko kagebo. Ay amo pala. Lupot na yun. Okay na gada. So upo kon pa. Gada naman kitang gamit bago. Kala ko may pakulay ka, Madison ka amo ta na ka. Ibakal mo ako kuwan, so pang bleach bagang kawa. Ta ka amo pati summer. Tapos ay kulero. Oo, ako pang kulay. Ako kaya ako sa pang kulay, black man sana. Dati ko ano blandi. Plan nito ang sudo na no. Tas ang resel na. Puro kung nga kita buk mo kablan di pero kusog kang sud. Kasi sa dito doog kang sud. Ito ka na mo. Katatuan talaga. Tatuan. Uli, gusto nakasando talaga. Pakalaro mo yate amin sa kuha. Manpuro. Sabi na ko. Biyo sa Kuha nga ya. Chester na sa nangaya. O yan, natawan ko. Putang na ko. Tiwi na ako ah. Pagaling puta. Nanonok. Nananapak ko talaga. Isa. May sugat to ti ami lang isugat to tayo tato. May sug. Naka-live. Ano na, sabi ko. Dahil ko pala pipirihan na. Pagkatatong agila. Lupa sa agila. Bata. Sabi nga nila ako nung agko sira arog ka. Hindi na rin Amo nga ni gay. sira silang kukusog ka o no. Sira pa so. Mm. Hindi na iisiyan ako nun. Sige rin mo. Amo feeling ko man ti. Init ng soup. Feeling ko man ti ami ergan tagko na kong bistado argon ko. Di pala ni Ryan easy. Ako nga ni ko nauda sa kamarong ko. Kaklase ko Nakatatakot ako sa diri ko. Kaya nagkadakuha na siya na ako mag-retouch sa kuha. Ano baga ah? Nakababay ka. Ang sudom sa naman natatawa pag kuha. Hindi, kadaklan kaya. Minsan nauuno mo pag nag-uuram sa bado. Saka po puso. Pag nag-uuram ka sa bado. Sinubong mo na. Tapos mo inuram mo ko. Ha? Tas inram sa bado sa ala. Kabago man kadto ay. Amo, tapos so, nanguram na ka. So, ngay ako ang sudon, inuram mo sa bado ko. Ako naman. Maubali yan ito. Lalo Lalang pa ka rin ba- yung tanggalon. Gam na kuha sa namin sa betadine bagang sa betadine na Pero kurogan, pag ginawag ng skin tanggalin, balikas cleanse. na ako. Amo to. So, pero ba yakin ko? Ano, siglang tali gasolina sa nayo. Ay, sige, nagsaban. Nikon. Subsuban sa nayo. Hindi pala niya ito dapat rumaga. Kaya pinaghirapan mo yan. Hindi ko kaya nga Dapat maging parang di ka ng sudon eh. Uy, Pero niya yung pagal. di sa tayo, maparong na yan. Dinig ko. Tataka kapain ba? Sabi ko, madali na yung matanggal. So, betadine cleanser sa naman. Pagpatapos na kang magragos mo to pang banyo. Ang okay sa nagkonsol. Ibubutang sa sabo ay sa tubig na agutang tapos. Kung di ka ng sudon, di ka nagpapagal. Ha? Kung di ka ng sudon, di ka nagpapagal. Ang sud kaos makanahan. Kaos makanan sa sadiri. Agtugad sa sa viewers. Amo to. So, ibig sabihin ka hindi ka ba sa ka nagkukuwan. Ka hygiene. Tawas? Ito mo tawas. Mata, maraya marot may ang nauda sa pamarang sa Sabi nga ni Bukati Ami, cancel ko na kaugmata. San, kuha na muna ko no. Magkuha na muna ko sa tawas. Damot na naman ko na kuwasahan. Magpa-concert ko na. Dapat ko Hi na Kuya tawas. Akay, hello.
Ito na si Kuya Akay. Ay, kuya ba o ate? Pop-up na comments eh. Hello! At Magandang hapon po. ano oras na? Alas 2 na. Alas 2. Alas 2. Maya-maya, let's gin na Ay, tayo. ko natuturog na. Nag-ano eh, nagrurugang ngayon. Kasana sa min magin sa bado. First honor! Jason, alam mo. Maulin na talaga, katalim. Aliman. Kung ako pa sa letter A. Hmm. Alarm. Pari ko eh. Ay, si Ate Cheng. Hello, Hello, Ate Ate Cheng. Magandang hapon. Akala ko tos Ay, si Kuya Jaime. Ay, hi, hello po. Nagpopogi po yung si paring Jason. Sabi ni Kuya Ha. Ha. Stage mamaya. Ako lang to, Ate Ami, si Romel. Kuya Romel, may isang account ka pa ha. Dati islab lang yung nakitan ko ano, stage naman. Ate Cheng, mega love shout out. Sabi ni Kuya Jaime. Ate Cheng, kakak. Sabi ni Kuya Romel. Bro Jaime, mega love shout out. Ay, matulog. Mo ayaw mo sa likod sir. Ilang oras na lang, pupugutan na. Ha? Ha? Sigara. Kaso agno sa di paggabi man. Dili pag tag-agnawan na. Kuya Romel, hello. Sabi ni Ate Cheng. Hi Ate Cheng, kumusta? It's been a long time. Sabi ni Ate Mayang. Oo, 2 account ko Ate Ami. Grabe si Kuya Romel. Di ba may isa ka pang account Kuya Romel? Yung Norma Hit. Di ba? Ate Mayang, hello. Sabi ni Ate Cheng. Should I try rice? No, soak. Kung ako ba sang kanta di magbutang sa arong kadi no? Sa uma. Ha? Bumbu muna ako sa nata. Dili ko sa outro. Nababasa ka? Ay sa CR. Hindi ko bukas. Miss you more Ate Cheng. Diyan ako dili ko magbukas. Hello Ma'am Cherry, sabi ni Kuya Makoy. Hindi ko yan sa diya. Ate Mayang hello. Sabi ni Kuya Jaime, si parang Jason parang Haris sa trono. Uban kan, one part sa naman Kuya Eric, san yan. Uban. Dahil kasan may ibang bayad na uban, sana na namumurasan. 50 pesos. Grabe 60 na ngawan, nagtataas na ito. Kagasolina. Ha? Daan yan, bayad tag kumaning kam dali. Bro Maki, may love shout out. Kuya Maki, hello. Ano, bayad no? Kakak sabi ni Ate Cheng. Akala namin Ate Cheng, tapos magkana talaga Ate Cheng. Ginigyan tayo ng ano, ito oh. Ah. No. Itatry namin. Pinalitan ko na Romel na Hasan Ate Ami. Ay, grabe naman yan si Kuya Romel. Kakak. Ayan. Ayan. Musta na po Kuya Jaime? Iniinitanan. Kung nirigos mo yan. Naririgos gala. Ayan, musta na po Kuya Jaime? Sabi ni Ate Mayang. Yan na yung ano. Nandito na yung nagpo-flooring na dito sa bahay ni ayun si Kasinggel nandoon. Okay lang Ate Mayang, Bro Romel, ikaw ba si Akay? Sa nagpo-flooring doon. Tingnan natin sa loob. Ayan. Kita ba? Ayan na. Flooring na. Malapit na konting-konti na lang. Yes po, at the graduates ni Ate Mayan. Ay, ni Ate Cheng. Yes po, Ate Mayan. Congrats daw. Sabi ni Ate Cheng. Salamat po Ate Ching. Yan, nagpagupit na siya Ate Cheng eh. Natanggal tayo ng balbas. Para okay naman na ano. Aakyat. Yun o, napaka-presko dito oh. Ayan oh. Preskong presko. Ito, dragon fruit tadi baga? Dragon fruit. So natamaan sahan. Batag.
Bro Akay, hello. Kuya Jaime, si ano din po yan, si Kuya Romel. Ano? Uwi na tayo? Hello sa 4. Masyadong init. Balik mo yan doon, Joshi. Tingnan ka dyan. Ayan? Tingnan ka. Okay. Di. Balik mo na yan. Ay, kakay. Bibig ko piya. Ako magbayad din eh. B! B! Si Joshi! Mintas mo lang kami. Tanggalin mo. Baka magaling mo sa sakyan. Good job yan yung haircut, sabi ni Ate Chen. Joshi! Ikaw ba yan, bro, Romel? Siya din po yan, Kuya Jaime. Kuya Romel, akala ko. Sabi ni Ate Mayang. Against the light tayo ah. Against the light pa. Tayo sa kapila. Ay. Ayan. Against the light. Ay, dito tayo. Nahihirapan ako pag dalawang account gamit ko. Sabi ni Kuya Romel. Pero nataray na rin ninyo. Ne, nataray na ninyo. Di pa. Ngunyan pa lang. Dapat di kayo lang. Ano pala ito? Atelier. Shirataki! Aram dapat ka na unan sa Dapat lang paggabi, aram na nakaliga ka Ang ulit. mga nito. Kaso mahal na din. Mahal. Malaki na pa. Nahirap mo ng pagdalawang account ganito. Bakit kasi yung ginamit mo, ikaw talaga. Sabi ni Ate Mayang. Maliligo muna daw si parang Jason. Tapos mamaya liligo ulit yan. Oo bro, Jaime. Ako dalawang CP gamit ko. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Akay. Kami ni Ate Che. So, kanina pa kita pinagmamasdan. Bahala ka na Kuya Romel. Dalawa CP gamit ko. Sasayaw ka? Sayaw? May labi. Ano yan? Ano yan? Alin? Rice yun eh. Big man. Ano pa yun? Isisok pa yun ng ano, yung hot water ilalagay. Ay, Ito ko yun po. Kari yun, bigas yan. Ano yun? Bigas, lalagyan pa yan ng hot water. Chocolate bigas. Hindi, bigas lang yan. Ano kulay? Rice. Bigas nga. Kakakakak sa namin siya. Ate, muna so. Tawa si Kuya Romel na. Hello, good. Hello sa 9. Step muna. Ano nila step daw, no? Berang ka, 6 pounds, 8 pounds. Ate Cheng, now lang naman kita nakita sa live ko. Sabi ni Ate Maya.
Alam pa ko naman ah. Hello po ulit. Ate Mayang busy po eh. Sabi ni Ate P. Madalas yan magpakita sa live ni Paring Jason makulit din. Bibihira na lang tayo Kuya Romel makapag-live eh. Kaya sobrang sobrang na-busy nung mga nakaraan. Pero gamit mong solar arman ka to? Boko. Ha? Na, ay dakulong argad to? Araw ka, pero dito ako. Puro dakulong. Dara ka depende yan sa tayo sa battery. Amuni ko nun. Mas dakulong a battery. Pag sa kula panel, sa kula battery, mas pag sa dito. Ay, mag-ano, bye-bye ka muna sa kanila. Ayan po, sa 8 viewers, kakapasok lang ni Ate Cheng, pero kailangan na din po namin talaga umuwi. Ate Cheng! Magpe-prepare na ako ng ano. Yan, tinanggal ko lang yung buhok. Malilig ulit ako dun sa Bukas po bahay. kasi yung tindahan namin. Siguro mamayang gabi. Itatry ko mamaya na mag-live dun sa graduation. Hindi natin sure kung pwede. Alam mo, bawal kasi bawal na magla-live sa Dami mga din school. daliri ni Kuya Romel. Yung si Kuya Jaime, si Ate Mayang. Yan. At maraming salamat sa mga bumati. Sa lahat po, Ate Mayang, Kuya Romel. Ito. Si Kuya Romel din. As Kuya Romel din. Ate Ching. Shoutout sa lahat. Kuya Jaime. Kuya Makoy. Lakay. At kanina sila Ma'am Maria J. Maria J. Tulog na si Ma'am Maria J. Sila Kuya Japong. Sila Kuya Rinby. Salamat sa pagpasok kanina. At mamaya pag simula graduation, pwede mag-live. Magla-live ako doon. Pero pag hindi, magbablog na lang ako. Siguro balikan. Alang oras na? Alas 2 na kasi. At Ate Mayang, Kuya Jaime, Kuya Jaime. Opo. Pasensya Salamat po na sa po, inyo. kailangan na talaga namin umuwi kasi Dito lang kami ng halian. Birthday. Graduation din ng kapatid ko. Yung bunso namin. biglaan lang yung pag-ano namin dito. Kailangan na din namin umuwi kasi magpa-plancha pa ako ng damit niya. Tutong talaga ng mukha ako. Mag-aayos din po nung anong klaseng daliri yan, Ate Tak, Ching. tak, tak, tak. Kuya Romel, Ate Team Hamog, Ching, ingat shoutout. Jason, mag-powder ka konti para pogi. Salamat po. Tutong, ganyan po. Kaya nagtatakip ako ng mukha ko kasi susunog yung mukha ko. Sunog na nga. Yan, sunog na. Sabi ko kasi may Mabilis na naman ito bumalik. Pag makapunta kaming Maynila, balik to. Mua, Mua. sabi natin. Opo. Bye po sa lahat. Ingat Ate po. Ching. Ingat, ingat. Bye-bye. Bibi, tara na Bibi! Bye-bye po, Kuya Jaime. Bibi! Bebe. Bye all. Si Tara na! Totoy. Iwatak na yan si Totoy. Sisa din may ate kakbaloy. Sira. Kisay. Sira baby. Tsaka, sali mo sa baby. Kasi din naman kasi ka. Sali mo na muna yun. Hindi ko na rin si Totoy. Yes, Yapit to. na sana. Yapit na sana sira. Yapit na sana. Saan mo rigos? Ikaw mo saan ko ba? Ako sarap na ginigib. Sa taas na baloy. Bye Kuya Jaime. Bye po sa lahat. Ay, mag-end up po kami. Yan, bye-bye. Nagdala ka tang sako. Babos, babos, babos. Let's go!